Ayan. Boy! Sinigaw! Uy! Ul! Ul! Eh, possibly, no. Possibly, I'm coming. Sorry, my friend. Sorry. Diba ako magpunta SP? Pag nakakot, sabi, bumba! They don't have available. Haven't made that. Oh, Kapag na po, paano no? No. sarap mga consequences. Ulo yung nagkakawa, diba? Kung bago daw nila ako. Kaya, no? Wala. Yan. Ikaw ay ano ka, sa konsilyo na sa natin. Anong road? Yung, Latino? Ako to, sorry, my friend. Hey. Hey! Ano yan? Hey, you know. Hello. Saan mo ba nakikita mo? Critical, no? Hindi na ako. Message! Hindi siya food. Lahat, ano ka ba? Ikaw na maganda ko natin. Ano na? Huwag ka dyan. Reward, tapos minsan, wala ka nag-dibendo, ako sa bukitaw, at pinda ko ako sa wala ko. Ako ulit ka. Wala, pinda ko sa hindi ko talaga. Ang napunta na, Pero what ako no? try ko na, ano ba ito? Try sa ano? Ilapin mo nga yung Ang gamit mo? double K ang story. Go! Tapa! Kaya pa, bayan mo sa nililit. Ako ba rin talaga?
Oh, yeah. Makaralig ka dun sa akin eh. Sorry na. Hindi ba eh? Wow. Malik ko. Kamu na ako. Kaya, ko, ano yan? Bilog? Talaga magsigal. Oo! Alam mo, magsigal. Nagirapan kasi daw dito. Tama, ikaw. Wala siya. Bilog talaga. Ay, kamay ko ulit eh. Yan mo lang. Korin talaga, korin ta. Ano ko? Pwede mo kitsinta. Yun ako sa Alaman. Ba! ito mo na yung for. Laro sa nang po yun. Ito na niya ako buko. Na, ipatis na ako. Buko na ako mo. Ano yung tagaan? So, titira nga eh. Sige. Ayun, dali. Bro, ano yung buko? Ano pa naging kumawag ka nila? Sino pinay? Ooh! Sige. Natagot ka pa. Pag-activity ng ako. Oh shit! Oh! Oh shit! Oh, mga ano. Oh, shit. Oh, shit. What the? Oh, nako. Oh, shit. Ako naman ka mo. Oh. Maraming salamat. Doon sa naman. Tapos, hindi. Start. Ay. Uy. Una. Thank you. Hi, what you legendary fruit. Yes, Babet. That's one. Legendary ba ka? Hindi ako, gusto mo. Hindi ako. Content sa tabi. Kung mo nang gagsilaw mo. Ewan ko man, ewan ko. Kung mo nang gagsilaw. Ewan ko man agad. Kung mo agad. Ano yung phone mo? Ewan. Di mo lang sira ang kursi mo si Jay. May watik one. Di mo lang kursi mo si Jay. Ipit mo ako. Diyan mo ako. Ano mo kaya ba ako siya? Pero kasi
Tamating kita lang. Oo. Oo, nandito ang mga tito. Nakakakamot mo ako, ah. Hindi ka naman bumas ako. Hindi mo alam. Hindi sila matapos. Alangan. Lang. Islam. Islam. Gusto naman sila yung may nang Kadang nasa kuya. Yo. Hindi ko naman eh. Kapabakay pa kayo ng Rolling Stone. Kapabakay pa kita no. Kapabakay pa kayo kita. So, yun na, ano, Ayun mo, balik ka sa akin. Picture ka daw. Balik ka sa akin. Uy, puta nga, tigil ko nga. Uy! Kanina po. Okay ba? Ano na nagawa nga? Sorry. Sorry na. Kumusta? Alam mo pa ito. Uy, tuwa. Hello? Ano naman yung tuwa? Bibi ba ba buhay ko nga? Bakit ka ba? Sabay niya sa lupa ba? Bakit ba ako ano? Ganda po daw. Bakit ka ba? Ba, Barroso, you. You, may mama ba? Alin? Bakit siya nilokon ko? Bakit ka ba? You. Ikaw yun na pa. Magkita pa kamay eh. Say, kami ka ba? Kamay ka? Bakit ka ba? Boom! Kumain ka sa akin. Bakit ka ba? Sorry na. Pa. Yes, no. Hindi na magkaroon. Buhay ni Ben. May kasapin. May kasabi. May kasabi. Ikaw yun na pala. May pwede nun. Ayun. Pag. Pag. Ano ay tanga gawa? Ito. Naskeep ka mo. Naskeep ka. Ako naman naskeep ko eh. Boom! Boom! Ito. Boom! Anong ikano? Ako. Boom!
Di ba na magkabit ako? Ano na, cool? Good ka ba sa ano? Ha? Alam yun pa. Meron pa yung mga tao. Meron pa sila, Ben. Nabara nila. Nagamit tayo sa Ben. Meron ba nito? Kasi nagsipat na nito. Berapa dia yang harga? Ano ba? Alam mo na ba? Nato, off ka. Ako na ulit. Wala sa pagkala. Mga sinabi, para nila. Sarap sa kambing. Lagi sniper ba? Ah, Lagi Mga sniper. nasunog. Wala na bindok. Betul. Kalau dia tahu dia. daripada lulu. Wala gana nga. Uy, sa kalipate. Mga binapang sila. Legend 2, no? Baka? No? Legend 2. Ito, nagkakalit na yung pangalawa pa. Yeah, legend. Hamid Kella. Typical. Ano yun? Pipindot ko lang. Sa'yo mo na. Okay.
Oh. Yeah. Gusto mo handa pa yung KitKat balik naman. Dali. Ito nga, yung napulo pa yung mga. Green. Ito lang nga.
Ulo ka po. Ang ina mo ba? Sakay sabi na, tao. Nalugi kami mo. Kita. Wala niya po rin. Yan, nakapoy ko pa sana. Shit, Uy, nagwito. Stop. Maganda ko kung yun job. Sabi ko ano kaya ako. best na to. Ito lang kita ka bibili na lang. Ano yun? Ito lang ba? Ulit. Yung friend. Ang ina mo. Ano mo yung pagkaon? Ano na? Hindi. Ano yung pagkaon? Ano na? Pangkapon nito.
Hindi ako gusto ko, babe. So, ano yung kaya nga ito? Ano na? Uy! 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 Ay. Ano na nalulubog ang sinisira? Ay, bago. Gagawa pa ako. Alam ko na ito. Kebili. Kibili mo. Size mo. Kibili. What the bed?
That's very good. Alam mo, baka naman ang bawang. Siguro ako nito. Baka naman wala yung ano, cycle job. Mama, hindi ko siya mo. Mas naman ako kay kuya. Ay, ako. Kuya niyo. May ano. Kung ano ba ang Ikaw sa inyo. Pero ngayon, ha? Huli natin ko. Patandi mo. Bilis ko na bilis ako. Ano yan? Bukas ko na siya. So, wala. Iyan ako. So, wala. Kami na nga ito. Lapit mo nga yung ito. Ayun ito.
Ah, komisaryo. Shit na nga. Siya sagot ko pa. Balawa. Ano naman ka ng tubig? May Ayaw! Ano yan, Ben? Wow! Hey! Mga agad, sabi ko magawa. Wala akong ganun nakarinig. Wala. Di ba? Marami ka. Laki mo wala yun. No. Ay, wala na. Up to the day. Wak, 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 wak. Eh, kung ay. Nandiyan sa pagkakas.
Buwan na. Next, sumamu kayo. Ano, mapapapasir ko lang at kung mapapasir mo, dumaan. Pero paano tabla ko sa Rod? Batia. Dalawang. Trabayan ang kapatid.
Ito nga, bagay na ako sa ano. Stress. Diba? Stress. Eh, naka-open. Then, ayun naka-open. Sorry, no? Saras may look sabi mo. Naka-print ka. Oo. Uy, wow. Ay, hindi na. Mas maganda ba eh. Hindi lang ano-ano ka pang ba? Saan mo lang may luwag? Ang hina mo pa. Dahil pa siya hindi na sa saon. Wala pa. Sino talaga mo talaga yun? Pak. Two. Hindi ka na. Ha? Love. Ayun sa tayo. Nga. Diba? Sige na. Yan na. Ay, wow. Baraw. Yes. Thank you.
Pati yung buong tulog. Ngayon, guys. Ngayon, guys. Mga doon may bawak na. Average buwan. Yun. Ang inang yan. Laki mo. Doon. Yung atay ko. Ano oras? Tapos mabuti tayo. Ano man sa netong kulay? Ay, mahal na. Mabalik mo na ako. Pero send ko na yun sa email. Yeah. Napakal ka na kulay. Ano yung naanak? Ayan, ate. Paano siya ako pinapakaan? Ay, Yung mga kanto. sa kuya, saan ka nagpakal? Pakanan siya po kung ba na Utak pa sa ito na. Agad ko lang ako. Yung kanila. ay sila mga kasi lola.
Diba tapos nakakalagi? Ah, uy. Ito nga. Wala, lapit sa baba. Ang masakan, wala ganito. Wow! Eh, mate, bakit sa baba? Yan, sa baba. Hindi kaya ako kaya dito. Eh, gue. Dia nakan pernah tabe. Dua tabe siya ro. Oy, gulit duman. Para sa akin. Ano, hawakan mo lang ako. Siguro, kung dumayo, diba? Ito ka nga, diba? Oy, di mo inalo. Kasi muna na. Ay, hirap. Medyo dia ko sila. Sa Gmail ko dia. Karon ni
So, patuloy din yung letter. Luwang. Kung matanong. Kung matanong. J5. Buka nga yun. Wala ba sino? Long yan siya. Mabubuhan. Utang ina mo ka mo. Oh! Ano po? Luwa. Ay, puta ka nga. Buka ka. Buka ka, Pinay. Kasi alam, hindi naman nakasali. Kaya ba din? Buka nga yun. Mr. Phil. Tira ka ba? Dali, anong tira? So, ano siya? Bakaway ka rin yan. Yung gano'n kinakabatawan. Ako, dati yun. Kaya marami. Alam niya, William. Hindi ka pa nga. Hindi ka pa nga. Alam niya na. Ako, ako. Hello, mother. Bawal mabuhay. Binibigyo. Puta nga eh. Siya to na nga eh. Binibigyo. Aray, ito to. Ako. Ikuta nga. Mission Fair.
mo na yung karong biya. Bulok mo to. Hindi naman ako, ano ba nung ano ba muna? Ano, tingnan mo ni Kapal? Uy! Puta ko. Shit na, ipitulo ka na buwan. Ah, Next. Uy, puta nga yun. sabay ka na lang. Siya.
Yan na naibog mo dito sa kanan mo. Oo. Nakabigtan. No. Wala nakakita. Yan. Libo ko meron. Naglibo ka. Dahil paano na? Ang tayo. Oh! Nagadal lang siya nakakablo. Lumalagyan namin. Upalit. Upalit. Nice. Kalbo. Kalbo. Isa. Ang magdot gada. Eh. Kalbo. Ang ganda na. Balong. Basa ka. Okay, kaman. Hey. Basa ka ba ni Kube? Nangit ka na. Pasang ka. Ay, puta ko.
May balik naman ng flavor. Gusto na ako. Load, load. Nakalbo yun ang katapusan mo. Mama, yun ang nilabo. Magwa ka na. Kasama ka kayo ng Di man naka-break. Yaman kulay pula. Well, pero kasi kasi ano ako. Kali ko
Umilit ko yun. Baba,
Ay, ito mo. Dalawa. Ano ka na kinakain ng basura? Ako, ano na dati ba? Guwapo ka mo? Alam mo na to, no?
Sabal. Outlaw. Meron na tao dito.
Uy, hello.
Oh, may ano ka ba mo? Hello. Pero yun ang gusto niyo. Mag-ano. Ay, puto. Ano pa naman? Nakain ka. Di ba yung outfit ko? Oh, mag-gusto na ako. Isang pere. Ini electric fan po ako.